Tugan, kasama si Kuya Jan Barrios tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito sa DZGB. Always number 1, kaagapay sa kalusugan. Ngunya na pagkabanggi mga tugang, pag-urulayan ta ang Liver Aid Silimarin Capsule. Aramon taan sa iyong mga benepisyo sa tuyang hawak. Siyempre, pag-urulayan ta ang mga bagay na dapat ang gibuhod para maiwasan na magkaigwa kita ng mga problema sa atay. Pag-urulayan ta dyan mga tugang ang manungod sa alcoholic drinks and mga beverages na may epekto talaga sa tuyang atay. And paano makakatabang ang pag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule para sa mga araw kayan na problema and paano ma-maintain kayan na healthy ang sa tuyang atay. Magribanan po kita hasta atyan na alas 9 ding pagkabanggi. Sarong oras na dro-diretsong pag-orolay may kinaaraman sa salud, inipoan, kaagapay sa kalusugan. Maray na pagkabanggi Pilipinas, maray na pagkabanggi Bicolandia, maray na pagkabanggi sa Gabos. Welcome sa programang Kaagapay sa Kalusugan. An sa indong nakakaibanan as always, digdi sa programa, iyo po si Kuya Jan Barrios at your service. Magiribanan na naman kita hasta atyan alas 9 ng pagkabanggi para sa sarong oras na dro-diretsong pag-orolay may kinaraman sa salud, paano matamanan ang sa tuyang mga hawak, paano ma-maintain na healthy ang sa tuyang mga kalusugan, and syempre paano maiiwasan ang mga manlaylay na sakit sa tabang kan pag-inom ng mga manlaylay man na herbal asin mga natural na produkto, mga produkto ng Herbs and Nature and Drevenod Corporation. Yan po na may Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Fitrum Fat Burner, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, asin ang Plemex, Lagundi na may capsule and syrup. Good evening sa mga nakakasabay tangunyan sa programa sa technical side. Good evening sa management kan DCGB. Good evening sa management naman kan Herbs and Nature and Trevenod. Sa mga nakakaibanan taman dyan, sila Sir Obet, sila Sir Jumar, sila Sir Arnold, Sir Rol, Sir Dirlu, sila Dr. Kelly Salvador, si Miss Weng Bravo, si Cowboy Charlie, maray na pagkabangi man tabi sa indo dyan. Siring man duman sa mga pagribata, hali sa kaagapay sa Kalusugan, Manila, sila Master James Alejandro, asin Atinem Sturla. Good evening. Asin sa indo mga tugang na nakatutok na sa satuyang programa ngunya na pagkabanggi. Sa mga kababayan ta na pauroli pa sa nahali sa indang trabaho, sa mga hali sa pagklase. Good evening po sa mga patiman duman sa mga nagapamanggihan pa lamang, nagapamanggihan pa sana sa oras na ini or tapos na. Maray na pagkabanggi tabi sa indo. Pati man duman sa mga nagre-relax na dyan, nakatukaw-tukaw lamang o kaya nagapreparar na kan sa indang mga higdaan habang nagdadangog sa satuyang programa. Good evening. Kamusta kamo ngunya na pagkabanggi? I hope nasa marayan sa tuyang mga kamugtakan. I hope nasa makusog ang sa tuyang immune system. Sana po nasa maray ang sa tuyang mga kalusugan. Iyan ang pinaka gusto ming mangyari sa indo. Sana perming yaon ang pagiging healthy ta. Sana perming yaon ang sa tuyang pagiging makusog maski anuman na kadipisilan, lalo na sa mga sakit na habutan na magkaigwa ka mo kayan. Kaya yaon kita digdi sa programa para tabangan ka mo na tawan ng mga information
impormasyon, mga tips kung paano nyo maatamanan na sa tuyang mga hawak sa pag-inom kaya ng mga produktong mga natural as in herbal na mga produkto man ng Herbs and Nature and Trevenod Corporation. Siguro ngunya na pagkabanggi, kadakol ngunya nag-aaragdahan sa mga oras na ini. Siguro kadakol sa mga nag-early out pag-arog ka ining oras na ini, ano? Lalo ng weekend, madali na ang madali na ngaya ako mag-out. Gusto ko na ngayon makaluwas, tanghaning makapasiring na ako sa mga barkada ko ngunyan para mag-happy-happy, mag-chill-chill lamang. Sarong si mana ngaya kung kakatrabaho, gusto ko ngaya mag-chill, ha? So, wait lang ka mo dyan. Sa tuyang pag-urulayan po ang mga tugang is manungod sa mga alcoholic drinks and beverages. Ano ang mga epekto kayan sa satuyang hawak? Ano ang mga pwedeng mangyari sa tuya pag napabayaan tang magkaigwaan sa tuyang mga atay lalo na? And ano may tatabang kan pag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule? Yan Liver Aid Silimarin Capsule, ano mga benepisyo niya sa satuyang hawak lalo na sa kalusugan, sa salud ka sa tuyang atay, and paano yun makakatabang para duman sa mga kababayan na gustong ma-maintain ang sa indang health kan sa indang atay. So yan ang mga pagurulayan ta at yan digdi sa programa. Syempre mga abangan nyo digdi sa mga pagiribata ali sa Herbs and Nature na matauman ki mga informasyon manungod sa tuyong mga pag-urulayan digdi sa programa. Of course si Miss Weng Bravo ang sa muyang head pharmacist makakaibatayan, and si Cowboy Charlie makakasabay taman yan sa programa. Pati duman sila Master James Alejandro asin si Ate Nems Turla makakaibanan ta para sa kaagapay sa kalusugan health update. Itataon ni Ate Nems sa mga importanteng impormasyon manungod sa mga alcoholic beverages asin ang mga epekto kaiyan sa satuyang hawak. Siguro maagihan ta ang mga liver failure, pati itong mga sakit na pares po kapag kakaigwa ng cirrhosis, scarring, pagkakaigwa ng scarring sa tuyang mga atay pag nasobrahan kita. And syempre mapag-urulayan ta at yan na liver failure, yan na mga problema sa atay. Buda ano mga pwede tang gibuhon para maiwasan na magka-problema kita sa atay, okay? So abangan nyo man yan si Ate Nems Turla man at yan sa programa. Syempre sa mga mag-share ka sa indang experiences, madadangog mo yan nindo at yan. And kung gusto nyo man madangog ang sa tuyong mga anunsyo pa, lalo na kung manungod sa Gen C Vitamin C and Gen C Plus na may mga tipid promo sa mga Mercury drugstores, madadali tama niya na dyan, of course. And kung may mga kahapotan pa kita about digdi sa mga produkto kan Herbs and Nature, may mga kahapotan ka mo about sa tuyong mga pag-urulayan ngunya na pagkabangi, o kaya may mga gusto ka mong paabutan kasi yung mga pagbati, mga komento, ipadara nyo po yan sa samuyang mga numbers na yaon digdi sa programa. Yan po na kaagapay sa kalusugan hotline, lalo na taan sa tuyong mga pag-iriba hali sa Herbs and Nature para po nila Dr. Kelly Salvador and Miss Weng Bravo ay nagtatabang po na magsimbag sa kahapotan kan sa tuyong mga kababayan, lalo ng mga product related question. Kung gusto nyo maaraman kung saan ka mo makakakuha kayo ng mga produkto, o kaya kung gusto nyo maaraman kung paano ang pag-inom kayo ng mga produkto, yan na Liver Aid Silimarin Capsule, kung paano mag-inom kayan, kung para sa inyan, yan, pwede nyo po yan ipadara sa 0969-610-8133, 0969-610-8133, o kaya sa duwa pang numbers ta na daradara ta anytime anywhere, pwede man ka mag-call dyan sa number na smart line ta. Ang smart line ta is 0981-409-2873, 0981-409-2873. Ang sa tuyang globe line is 0965-633-0955, 0965-633-0955. Pwede man kamo mag-message, and reminder lang pala na isabay nyo pa sa indong pangaran, edad, asin lokasyon pag mag-message kamo. Kung sa
paagi po kan internet, pwede man sa Facebook, mas madali. I-search nyo lamang po mga Facebook page na DZGB News Online. Nag-ongoing ang sa tuwing live streaming dyan. Pwede ka mo mag-comment kasi yung mga kapotan or pagbati. O kaya sa tuyang Facebook page sa programa, don't forget to like and follow ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa kalusugan. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata. Mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri. Ang mga natural asin herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen C Vitamin C, Gen C Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide. Pares kan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, asin iba pa. Mababakal manini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Ang una kong nasubukan ay yung si Vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon. Hindi na lang papakawala nun. Medyo pagka-isisiponin, wala, hindi na ako tuloy. At saka malakas resistensya ko eh. Hindi na ako sakitin. Ang GC ko na, tinunod ko na Migados, no? Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Gen C po. Wala ko pa, mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pagpasalamat din ko lang napakarami. Sana nga Po, yung mawawala yung produkto yan. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng Junti talaga. Kaagapay sa kalusugan. Ngayon pong araw na ito, mapalad tayo dahil makakausap natin ang isa sa mga kababayan natin na nakagamit na ng mga produkto ng Herbs and Nature. Alamin po natin kung paano siya natulungan ng mga produkto na ito, itong mga herbal na ito. Kasama po natin ngayon sa linya si Sir Nardo. Sir Nardo, hello po sa inyo. Hello. Hi Sir Nardo. Sir, kumusta po ang inyong kalusugan? Okay na kasi mula nang uminom ako 4 na araw na ngayon. Uminom ako ng Tahibo Capsule. Opo. May Marvel Tahibo Capsule. Gumanda ng inyong pakiramdam. Nako, maganda yan ha. Gumanda yung pakiramdam ko. Gumanda ang inyong pakiramdam. E di, sige, pagkwentuhan natin yan in a little bit. Pero sa ngayon, gusto ko munang kilalanin sana si Sir Nardo. Sir, ano po ang inyong buong pangalan? Candido Bactul ang buo kong pangalan. Candido Bactul. At kayo, Sir Candido, Sir Nardo, ilang taon na po sa ngayon? 72 na ako. Wow, ang ganda ng inyong edad, Sir Nardo. Hindi ko kayo nabusesan na. 72 years old. Kailan kayo nag-72, sir? August 29. Nung nakaraang August 29. So, ibig sabihin, this year, going 73 na kayo. Aba naman, ano? Kumusta naman? Kumusta po ang kalusugan? Lalo ngayon, sabi nyo kayo umiinom po nitong may Marvel Tahibo. Nakaka-4 na araw na. Ibig sabihin, bago nyo lang to nakilala, sir? Oo, kasi 2 taon akong nagkasakit. 2 taon kayong nagkasakit. Anong klaseng sakit po ito, sir? Hindi matatunan eh. Merong sakit sa puso, merong sakit sa baga, merong prostate. Okay, may sakit sa puso, may sakit sa baga, at meron pang prostate problem. Nahihirapan bang umihi? Uminom ako ng Marvel Tahibo Capsule. Opo. 4 na araw na ngayon. Opo. Maganda yung naging pag-ihi ko.
Aba, mabuti. Teka, gano'n na ba kayo katagal po na hindi nakakaihi ng maayos? Ang meron ng kwan, mga isang taon na. Isang taon na. Tapos yung sinasabi niyong 2 taon na meron sakit, yan po yung sa puso at sa baga. Sa puso, sa baga. So parang nung tumuntong kayo, sir, ng 70, no? Parang naglabasan ho yung mga sakit. Kasi, hirap ako ng bata ako. Ano po bang ginagawa niyo dati? Ano bang trabaho niyo dati nung bata kayo? Lahat ng klaseng trabaho. Lahat? Sa labor, mangingisda, driver. So, labor, mangingisda, at driver. Anong pinakamabigat na trabaho para sa inyo dati nung time na yun? Nung mangingisda ako. Nung mangingisda, yun ang pinakamahirap. Bakit? Anong mahirap? Anong mabigat po dun sa pangingisda, sir? Kasi po, andito kami sa Pimiranda. Alas 3 ng hapon, pupunta kami ng Minalungaw. Pupunta kayo ng saan? Saan lugar yun, sir? Minalungaw. Ilog na malaki yun. Ilog na malaki. Okay. Ilog na malaki. Tapos, dun ho kayo nangingisda sa ilog. Naningilo kami magdamag. Pag sinabi niyong magdamag, ilang oras yun? Sa loob ng hanggang 8 oras. 8 oras? Matagal din nga naman pala kayo, no? Tapos, mabigat yung trabaho kanyo. Sa anong paraan? Masakit sa katawan? Ganun po ba? Tapos, uwi kami ng alas 5 ng umaga. Kaya pala, no? Panggabi kasi yung gabi kayo nang huhuli ng isda. Oo. Uwi kami ng alas 5. Bali, isang oras, kalahating nakarin yun. Bakit sabi niyo mabigat sa katawan, sir? Masakit sa katawan, nakakapagod, ganun ba? Magdamag na naglalakad eh. Ayun, magdamag na naglalakad. Teka, magdamag na naglalakad? Ang aking imagine, ang aking pagkakaisip nasa isang lugar lang kayo at parang naglalambat-lambat. Hindi pala ganun, kailangan naglalakad. Naglalakad kasi ang gamit namin, takob, hindi lambat. Hindi kayo nasa isang lugar lang, lilipat-lipat kayo ng pwesto. Parang kami, puro pasiba yung lakad. Pasiba, ibig sabihin, sasalungat namin yung agos. Ganun siya. Sasalungatin nyo yung agos. Dahil nandun ang mga isda. Nandun ang isda. May tilapia, kung tawagin ng Thailand, suswe, hipon, gano'n. Wow, marami rin palang huli, no, sir? Maraming huli. Gaano kayo katagal na naging mangingisda, sir? Nabot ako ng balik 5 taon. 5 taon kayong nangingisda. Tapos, nag-driver din kayo. Sa bahay. Okay. Kasama yung Karpintero, carpentry. So, lahat ng yun. Kasi, kaya namin pinag-uusapan itong trabaho ni sir nung kanyang kabataan. Sabi niyo nga, sir, yung mga nararamdaman niyo sa ngayon, nung kayo nagkaedad, ay baka posibleng konektado dun sa ginagawa niyo dati. Ano? Aminado ko ako, sir. Aminado ko yun talaga yung naging dahilan. Aminado kayo na yun ang naging dahilan. Kasi dati akong manginginom din. Dati kayong umiinom. Umiinom, tapos naninigarilyo. Papa ako sa sigarilyo. Okay, sige, naninigarilyo at saka umiinom ng alcohol. So sa palagay nyo, yung hindi magandang lifestyle na yon ay posibleng nagdulot ng pagkakaroon nitong mga sakit-sakit na ito nung kayo po'y tumuntong na ng 70. Yun ang sabi ng doktor. Yun ang sabi ng doktor. May point nga naman. Itong doktor yung napagpagdungan ko. 7 doktor na yung tumingin sa inyo. Sa loob ng 2 taon ho na yon. At nung gumamit kayo nitong My Marvel Tahibo Capsule, sir, sabi niyo 4 na araw pa lang, medyo kakaiba lang to kasi bagong-bago lang. Dahil lang kasi kaya ako gumamit ng Marvel Tahibo, laging may init sa tiyan ko. Laging may mainit sa tiyan. Mahapdi. Ganun pala ang ibig nyo sabihin dun sa mainit. Parang may mahapdi sa tiyan. Mahapdi siya. Bukol sa sikmura. Nakabukol. Yun bang nakabukol? Nakaumbok. Parang bundat. Bloated. Hindi buong tiyan. Hindi naman. Ganun. So may bahagi lang na parang nakabukol. Oo, ganun. Pag pinipindot nyo, malambot, matigas? Matigas siya. Pag dining ko, malabas yung hangin. So, ganun siya. So parang bloatedness din, parang ganun din ang klase na parang puno siya ng hangin. Talagang mahapdi.
Mahapdi talaga siya. Iniinda niyo yung hapdi, sir. Ilang beses niyo nang inulit ngayon yung salitang hapdi. So, yung init at hapdi na nararamdaman niyo, nagtutuloy-tuloy lang yon. Iniinda ko hanggang tanghali, gano'n. Iniinda nyo hanggang tanghali. Uminom kayo ng may Marvel Tahibo dahil talaga dyan. Yan talaga yung parang naging mitya kung bakit nyo naisipang subukan na. Tumawag kayo. Tumawag ako dyan, nag-text ako sa Okay. Kagapay na kalusugan. Opo. Ngayon, sinabi nila sa akin na subukan mo yung Marvel Tahibo Capsule, saka yung Tahibo Tea. Tahibo Capsule, Tahibo Tea. At ilang araw na ho ang nakalipas niyan, sir, nung kayo'y nag-message? Hindi ka para itatanong ko sino kaya ang nakausap nyo? Si Ate Nemi kaya? Si Sir Arnold kaya? O ako? Babae siya. Baka si Ate Nemi. Okay, sige po. Tapos? Ngayon, nung hindi ko nabili yung Tahibo Tea, yung Tahibo Capsule, na sabi niya 100 lang. Opo, tama ito po. naman 110. Opo. Di nung umuwi ako, sinubukan ko. Ako, nung umuwi ako Opo. nakatulog ako ng ayos, nakagising ako ng mga dos na. Ibig sabihin, nung time na yon, uminom kayo ng may Marvel Tahibo Capsule, tapos nagsimula na kayo magpahinga. Mga anong oras yan, sir? Kung magpahinga ako sa 8 o'clock. 8 ng gabi. Okay. So, humiga na kayo ng 8 ng gabi, tapos nakatulog kayo na maayos. Bakit, sir, nabanggit nyo yung parang maayos yung tulog nyo? Dati ba hindi maganda masyado ang tulog nyo? Minsan, isang oras lang yun dito sa nagdamag. Kaya pala. Talaga naman po palang mahirap yon dahil isang oras lang ang tulog nyo sa buong magdamag. Kaya nung uminom kayo, nung gabing yon ng may Marvel Tahibo, napansin nyo na nakatulog kayo kaagad nung paghiga ninyo. Anong oras ang gising ho ninyo? Nagising ako ng pagit ng alas 2, alas 3. 8 o'clock kayo nag-start, no? Sir, nakapitong oras kayo ng tulog. Tama, no? Nakapitong oras kayo ng tulog. Abay, ang laking diferensya nun dun sa dating kinikwento nyo na minsan isang oras lang ang tulog nyo. Kaya na, sabi ko, tuloy ko nito. Isa lang yung ininom ko muna. Isa pa nga lang. Isa pa lang. Tama kayo, no? Unang gabi pa lang yun, eh. Isang Tahibo Capsule pa lang ininom nyo, eh. Opo. Ngayon, uminom na ako ng umaga hapon. Ngayon, umiinom na kayo ng umaga at hapon. So, nagta-twice a day. Oo nga naman, kita nyo. Ganun pala yung unang initial na paggamit ni Sir Nardo. Isang capsule lang yon nung gabi na yon, nung araw na yon, 4 days ago, no? Isang capsule lang. Tapos nung nakita nyo na, abang ganda ng resulta, nakatulog kayo ng maigi, ininom nyo na ng twice a day ngayon, yung may Marvel Tahibo. Twice a day. Umaga at hapon. Kaagapay sa kalusugan. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mag-umpisa akong uminom ng may Marvel Tahibo Capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ko medyo manilag-hilag na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang siya Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talagang kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobrang pa siya May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang bang sabi ko, pagtayo ko, kasi sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-hospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-hospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, parang stroke ka? Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Eto, nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung Tahibo lang, doon ako gumaling. Ang 4G antioxidant kasi is iniinom lang po siya isang beses isang araw. Yes. So, ang recommended time natin for intake is 1 oras bago matulog sa gabi. Pag sinabi nating 1 oras bago matulog sa gabi, sana yung pagtulog po ng isang tao is between mga 9 p.m. to 10
PM kasi hindi siya puyat. Sana. Yun Oo. ang gusto nating ano. Sana po. Kasi bakit sinabi natin na dapat 9 PM or 10 PM? Kasi ang gusto nating ma-achieve is yung optimum benefit ng isang antioxidant, which is yung 4G nga. So bakit ba kailangan sa gabi? Dahil yung tinatawag nating cell regeneration or cell repair na nangyayari sa katawan natin is between 10 PM to 4 AM in the morning. So doon nag-repair yung mga cells sa buong katawan natin habang natutulog tayo. So pagka merong antioxidant doon, ibig sabihin nasa katawan na natin yung antioxidant, makakatulong siya sa mabilisang pagre-repair, sa mabilisang pagre-replenish ng mga nawalang cells sa katawan natin. Yung kagandahan kasi ng 4G, pag in-intake mo siya ng ganong oras, makakatulong talaga siya pampatulog, pampakalma kasi. Meron kasing natural calming effect yung ating 4G antioxidant. Plemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Maaring narinig mo na ang alcohol-related liver disease o ARLD. Ang ARLD ay sanhi ng pinsala ng atay bunsod ng ilang taong labis na pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng alak sa mahabang panahon ay maaring magdulot ng pamamagas sa atay. Ang nasabing pinsala ay posibleng maging dahilan ng pagkakaroon ng scarring o kilala rin sa tawag na cirrhosis. Ang cirrhosis ang final stage ng sakit sa atay. Ang sakit sa atay ay isa lamang sa mga resulta ng labis na pag-inom ng alak. Huwag itong ipagwalang bahala dahil nakamamatay ang liver failure. May 3 stages ng sakit sa atay. Ang mga ito ay ang alcoholic fatty liver disease, acute alcoholic hepatitis at alcoholic cirrhosis. Ang fatty liver disease ay ang unang stage ng ARLD kung saan nagsisimulang mabuo sa palibot ng atay. Maaari itong malunasan kung ititigil ang pag-inom ng alak. Ang acute hepatitis naman ay ang pamamaga ng atay dahil sa pag-abuso sa pag-inom ng alak. May ilang treatment na maaring makatulong sa pinsala ng atay, ngunit kung mas malala ang kaso, maaring mauwi ang alcoholic hepatitis sa liver failure. Samantala, ang alcoholic cirrhosis ang sinasabing pinakamalalang uri nga ng ARLD. Ang atay ay nagkakaroon ng peklat mula sa sobrang pag-inom ng alak at hindi na kailanman maayos ang pinsala. Dahil dito, ang cirrhosis ay maaring mauwi sa liver failure. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Kaagapay sa kalusugan. Okay, maraming salamat Ate Nems Turla sa kaagapay sa kalusugan health update. So nadangog din daw mga bagay na pwedeng mangyari sa tuya pag napapabayaan taang sa tuyang hawak, ang sa tuyang atay. Kung sige kitang inom, pwede kitang mapasiring duman sa pinakamalala na parte kan pagkakaigwa ng problema sa atay. Yan po na liver failure.
liver failure. Habutan na mangyari yan ha. Kaso nga ni mga tugang, aron kay ning mga henerasyon na pati kan mga kababayan ta. Medyo ang usual bagang drinking age is 18 years old pataas. Pero minsan may mga nadadangog na ako nag-istorya sa kuya. Maluya ka pala, 18 years old ka pala nag-inom. Ako nga ni 15 years old. May mga ni dyan nag-istorya sa kuya. Ako nga ni ngaya, 13 years old. Nagiinom na ngaya ako. Nakatano naman ngaya ako. Pero may iba man ngaya na minsan-minsan man lang. Pero sa pagiling ko naman sa mga nag-istorya ito, garo, isos man Ginoo. Ano ba yung ginigibo mo ngayon sa buhay mo? Jesus! Iyo baga, nadamag din doon nga ni, so sabi ni Ate Nems, so long time na pag-iinom, iyo ang pwedeng maging pagpuunan kang problema sa atay. Kung aki ka pa sana nagiinom ka na ning sobra-sobra, mas lalong mapapaata ba sa imong mga sintomas kang pagkakaigwa ng problema sa atay, lalo na itong mga cirrhosis. May sa early stage na may mga paagi pa naman para maiwasan, pero may mga kababayan kita na siguro minaabot na sa second stage and third stage cancerosis na yan. And ang makahirakman, siyempre pag nagkakaigwa na kaya na first stage pa sana, may mailing ka ng iba pang problema sa imong hawak. Yun na minapuroon na dyan, so iba pang klase ng sakita. Ang atay tabaga, iyo yan, so nagpa-process kan gabos na pigkakakanta, gabos na pigiinom ta sa pangurual daw, sa satuyang mga buhay. Gabos yan na naglalaong sa satuyang hawak na pagkakanin iniinom, nag-aagiyan sa atay. Ang kaso nga ni ang mga tugang, ang atay di niya kayang i-manage na i-break down ang too much alcohol. Lalo na kung urual daw kitang nagiinom. Marasa pa man ta urual daw ka mo nagiinom. Kaya kayo nyo ba yan? Ako nga ni, dahil ako masyadong mainom na masyado. Nagiinom man ako dati, pero bako sobra-sobra. So, tamang-tama lang. And siguro, sa sarong bulan, sarong beses lang, iyo, talagang totoo yan. And aram nyo ba ang kaluyahan ko? Beer. Oo, beer yan. Beer talaga. And ang sabi nga na mga doktor, day man bawal na mag-inom ang sarong tao. Day man yung pigbabawalan ng mga kababayan ta na mag-inom. Pero dapat may limit lang. And aram nyo ba, may mga suggestion ang mga doktor sa kada babae and mga lalaki. May may standard lang na pwedeng inumon ang sarong babae and sarong lalaki, lalo na kung healthy man ang sa indang hawak. Pero may pagkakaiba pa yan duman sa malala na, sa may problema na. So sabi kan mga experts, ang mga lalaki pwede na po mag-inom ning saro hanggang 2 beer. Pwede pa yan, okay pa yan. Nang paminsan-minsan. Bakong pangurual daw paminsan-minsan. Sa mga babae naman, saro lang ang pwedeng inumoninda. Ning paminsan-minsan man bako man oral daw. Sa gabos na na sex, sa gabos na ano bang other term kang kasarian. Ayun. Kasarian. So sa gabos na kasarian dapat may limit lang. And bakong pa oral daw. For the sake of socialization lang siguro para sa mga kababayan. Kung may mga kababayan naman kita, di may iwasan talaga mag-inom na siguro napirit ning boss, napirit kan mga kabarkada para sa jamming man lang baga. Jamming man lang. So enough na yan na saro o dua or saro sa mga babae. Saro dua sa mga lalaki, saro lang sa babae. Pero kung ako nga ni sa indo mga tugang, mas maray pa na dai na kamo mag-inom ning alak, as in mga iba pang mga alcoholic beverages. Tawa naman talaga iyan na naitatabang talaga sa statuya. Pwede kitang magka-problema pa. Yan na nga na pinag-urulayan ta. Yan na mga problema sa atay. And pag nagkakaigwa ka na nga ni di ka na pwedeng mag-inom ng mga alcohol. Mas lalong di ka na pwedeng mag-inom kan mga alcohol. Alright?
So, anong pwede tang gibuhon para maiwasan na magka-problema kita or pag may sakit na kita? Anong mga pwede tang gibuhon para dai pa maglala? Of course, yan nga ni iwasan ta ang pag-iinom. Kung maminsanan, edi dikit-dikitan lang. Pag may problema na, dahil na mag-inom. Mas lalong malalaan sa indong mga problema. Okay? So, saro sa mga piga-advice kan sa tuyang mga experts, lalo na sa mga hali sa kaagapay sa kalusugan and hali dyan sa herbs and nature, ang pag-iinom ng Liver Aid Silimarin Capsule. Magayon ang tabang kaining Liver Aid Silimarin Capsule. Lalo na kung gusto nyo na pag-supplement lang sa indong mga atay. Yan talaga na Liver Aid Silimarin Capsule is for the health of our liver, para tawaning vitamins sa tuyang atay. Kung minsan nga nadadawang judig di sa programa ang interview ni Master James Alejandro buda kay ni Ate Nems Turla kay Miss Weng Bravo sa muyang head pharmacist. Nadadawang nindo dakula unang naitatabang kaya na Liver Aid Silimarin Capsule. Kung wala ka pang problema sa atay, asin maski may igwa ka ng problema sa atay. Sabi nga ni Miss Weng Bravo sa muyang head pharmacist, ang Liver Aid pwede pa yan na makatabang pag may problema ng atay. Nasasalbar pa, sabi nga ni Master Jim sa iyang interpretation, nasasalbar pa sa mga natatadatang healthy cells sa satuyang hawak. And syempre, kung mag-inom man lang ka mo ng Liver Aid Silimarin Capsule, dahil na ka mo mag-inom. Okay? And magayon sa mga mga tugang sa mga advantages kang pag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule is pwede nyo siyang isabay sa indong mga pag-iinom na mga maintenance medicine, lalo na sa mga senior citizen, sa mga kababayan tang nag-iedad na. Of course, nag-iinom na yan ng mga maintenance medicine para ma-maintain na healthy ang sa indang hawak. So, pwede nyo po yan sabayan ng mga herbal as natural na produkto, lalo po yan na Liver Aid. Ang magayon dyan sa mga produkto kan herbs and nature, gabos po yan ay natural ang laog. Gabos po yan ay natural man ang epekto. So, kung mag-apot ka mo kung paano pag-inom ang Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule po, pag-iinom po yan, kung halimbawa ka pang problema sa atay, gusto mong pang supplement, pwede ka man mag-inom ng once or twice sa sarong aldaw. Everyday yan once or twice every day, daily. Kung pang tabang na sa imong treatment, pwede ka mag-inom ng 3 times a day. And kung may malala na talaga ang namamatian, sabi ni Miss Weng, pwede nyo man yan i-doble. Pwede nyo man dobleho ng pag-inom kan. Pwede nyo i-megadose naman ang pag-inom kayan na Liver Aid Silimarin Capsule. And kung paano yun naman, of course, dapat po may laog da po ang sa indong tulak pag mainom ka mo kayong Liver Aid Silimarin Capsule. Dapat nakakakan na kita ng sa tuyang halimbawa pamanggihan, pangudtuhan, or pang pamahaw. Dapat nakakakanada po kita bago kita mainom kayong Liver Aid Silimarin Capsule. Kaya kung may mga kahapotan pa kita about dyan sa produktong iyan or sa iba pang mga topics na sa tuwing na pagrulayan, may mga gusto pa kamong iapot digdi sa programa, pwede nyo po yan ipadara sa Samuya digdi sa programa, lalo na ang sa tuwing mga pagiriba hali sa Herbs and Nature and Trevenant Corporation like nila Dr. Kelly Salvador and Miss Weng Bravo ay nagtatabang po na magsimbag sa kahapotan kan sa tuwing mga kababayan, lalo na kung mga product related question. Kaya kung gusto nyo maaraman halimbawa kung saan ka mo makakakuha, saan ang mga available na drugstores, o kaya kung paano inumon, kung ano mga iba pang benepisyo kang mga produkto na ini, kung ano ang magayon na kombinasyon, halimbawa, pwede nyo po yan ipadara sa Kaagapay sa Kalusugan hotline 0969-610-8133, 0969-610-8133, o kaya sa duwa pang numbers na daradara sa tuyang Smart Line and Globe Line 0981-409-2873. Yan po ang Smart Line 0981-409-2873. Ang sa tuyang Globe Line is 0965-633-0955, 0965-633-0955.
And paalala lang po, pag magme-message po kamo, isabay nyo po ang sa indong pangaran, edad, asin, lokasyon. Takay po yan. Importante po yan sa muya. Pwede nyo man kaming ma-message through the internet. Mas madali po sa Facebook. And pwede man kamo mag-share kasi indong experience, ha? Pag halimbawa nakainom na kamo kayo ng mga produkto, may mga kababayan kita nakagamit na kan mga produkto kan Herbs and Nature. Pwede nyo yan i-share digdi sa programa. Sa paagi po kan mga numbers o kaya sa tuyang Facebook page, ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Yes, actually, Master James, sa atin, yung liver aid natin is for prevention kung wala ka pang nararamdamang sakit at supplementation if in case meron ng nawawalang nutrients sa atay mo. Tapos, on the other side, meron din siyang therapeutic effect. Marami sa mga sa mga doctors ngayon sa atay is talagang piniprescribe na yung pag-inom ng liver aid, lalo na kung meron silang fatty liver. Magandang balita yan. Kasi ibig sabihin, yung liver aid na nagagamit mo na para makaiwas sa sakit at magagamit mo pa din kung meron ka ng problema sa atay. Yung liver aid natin, kakagaling siya sa fatty liver. Ang kagandahan niyan, Ate Nems, Master James, kung meron ng sakit na malala sa atay ang isang tao, mas kailangan niyang mag-take ng liver aid. Kasi ang liver aid is antioxidant. Sabi nga natin, pang-supplement siya. Ibig sabihin, pang-tulong siya sa mga medicine na gamot sa kung ano man ang disease ng inyong atay. Ibig sabihin, nakakatulong siyang pang-suporta. Hindi na lalala pa. Kumbaga, kung meron kang liver cirrhosis, magpe-prevent ng liver aid yung pagkalat ng pagpepeklat ng iyong atay. Makakatulong pa rin. So, Yes, hindi naman pala makakatulong dapat pa rin talaga siya. mawalan ng pag-asa ang mga pasyente natin na meron pong mga ganitong mas malalang karamdaman kaysa sa fatty liver. Kasi parang ang lalabas, Ate Nemi, Miss Weng, maisasalba mo pa yung nalalabi na healthy cells of your liver. So, it will help in prevention dun sa further na damage dun sa liver. Actually, Master James, yung mga produkto talaga ng Herbs in Nature is ginawa natin for prevention. Ngayon, nagiging supplement siya kung meron ka ng certain disease na iniiwasan mong lumala. Tama. Pero sabi nga natin, prevention is better than cure. It's better than treatment. Mas maganda, alam mo man o hindi mo man alam na meron kang sakit sa atay, mag-liver aid ka na. Kasi sabi nga natin, lahat ng kinakain natin, lahat ng iniinom natin, ang unang nagka-process is yung atay natin. Ultimong yung sinisimhot natin ng mga pollutants, ang unang nagka-process niyan is yung ating atay. So, ang pinakakawawa is yung atay natin. Bago yan pumunta sa iba't ibang organs natin. Kung gamot na, kung gusto mong talaga siyang pang-adjuvant treatment, parang pangtulong sa paggamot, kung ano man yung liver disease na meron ka, ang gagawin mo, may megadose ka na ng liver aid. So, pagka megadosing, kunyari, meron kang hepatitis, kung meron ka ng fatty liver, pwede kang mag-megadose. 6 na piraso isang araw. Tapos, pagka nakapagpa-check up ka na at nag-regulate na uli, hindi ka na fatty liver, pwede kang bumalik sa 3 times a day, which is, yun naman talaga ang recommended daily dosage ng ating liver aid. Kaagapay sa kalusugan. Para may laban, Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo.
Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng mega dosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang Tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. Kaagapay sa kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang maswerteng ginang po ating kakapanemis sa ating kwentong pangkalusugan. Siya po ay 41 years old, taga Imos, Cavite. Kamustahin po natin si Ma'am Trexie Mesa. Ma'am, magandang kalusugan! Hello, good afternoon. Yan, opo. Nakwentuhan po tayo, Ma'am. Alam ko, isa po kayo sa mga natulungan o nagkaroon po ng nakuwang benefits dito po sa ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, ikwento niyo po. Maraming kababayan po na nakikinig po ng ating programa kung saan po ito matalakay sa ating kalusugan. Ano po ang naitulong sa inyo po nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule? Okay po, nung nagkaroon po ako ng blood care, may result po ng aking ang tawag dito, yung may ano sa liver ko, parang may medyo mataas na resulta. So, parang may fatty liver kayo, parang gano'n, may Yes. I forgot. Fatty liver. Opo. Tapos po, may nag-recommend po sa akin ng Liver Aid, Silimarin Capsule. Then, nag-take po ako ng 1 month. Then, after ng 1 month, nagpa-blood chem ako ulit. Sa awa ng Diyos, bumaba po talaga ang resulta ng blood chem na yon. Yung napansin niyo po, naging okay po. Bumaba po yung second result. Yes po. Okay. Before and after po, na-compare ko po na mayroong magandang resulta. Ayun. Ano po naging dahilan o sanhi ng bakit po kayo nagkaroon ng fatty liver? Maybe mahilig po kasi ako sa fatty food and salty food. Kaya siguro po yun po ang mga dahilan. Okay, wala naman po kayong problema or lahi na may liver something o sa inyong pamilya? Wala naman po so far. Sa both parents, wala naman po. Parang maybe yung intake lang, food intake lang po siguro. Di naman po ako alcoholic. Ganun, oo nga po. Mas maganda po talaga yung healthy po yung ating kalusugan. Kumbaga, nagkaroon lang po ng problema dahil doon sa inyong kinakain. Yes po, sir. Kumbaga, masarap talaga kumain, ma'am, no? Kumbaga, pag tayo po nakakain, minsan walang bawal, hindi na natin naisip pag kain lang tayong kain, pero ang nagiging resulta minsan, nagkakaroon po tayo ng epekto sa ating katawan.
Yun nga po. Correct. Oo, ngayon nga po, nagkaroon kayo ng problema dito sa inyong atay at ngayon po ay natulungan kayo nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule. Tama po, sir. Bukod sa inyo, sino pa ba gumagamit itong ating Liver Aid Silimarin? Yung mga kasamahan ko sa school, mga kapwa guro, Ay, ibig sabihin, ma'am, na-share ko na rin po sila. Ibig sabihin, ma'am, teacher po kayo. Yes, sir. Kailangan maging modelo. Yan, kaya nga po natutuwa naman kami dahil naibabahagi niyo po itong ganitong paggamit po nitong ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, maraming kababayan po natin nakikinig po ng ating programa. Ano po ang pwede niyong ipayo sa kanila? Ang mapapayo ko lang po ay ingat-ingat po tayo sa mga food intake. Medyo bawas-bawas po tayo sa mga salty at saka fatty food dahil nakakapekto po tayo ito sa ating atay. At of course, gumamit po tayo ng Liver Aid Silimarin Capsule. Nakakatulong po ng todo-todo sa ating liver. Yun, naku, ma'am, maraming salamat, Ma'am Trixie, ha. Thank you very much po sa inyo sa pag-unlak po. Thank you very much po. Maraming salamat sa Liver Aid Silimarin Capsule. Salamat po, pagpalain po sana at ingat po tayo lahat. Yun, thank you very much. God bless po. Ito po nilikod. Ikaw ba, Charlie? Bumabati po sa inyo na magandang kalusugan sa inyong lahat. Kaagapay sa kalusugan. Yung ubo na po ako na ubo, umpisa na po yun eh. Sa pag-ininom ko siya ng Gremex, okay na po ako. Sa akin po, proven ko po na mabilis po humuhupa yung ubo ko at hindi na po tumutuloy yung asthma ko. Mabilis po yung naririli po agad ako pag umiinom ako ng Gremex. Yun nga, inuubo ako pagkagabi. Pag-inom ko nung Gremex Lagundino, hanggang ngayon, hindi ako inuubo ng ubo. Maganda epekto, nawala yung ubo ko. Mga anak ko po, sir, lahat po sila pinaiinom ko ng Gremex Lagundin. Kasi po yung isang anak ko, yung 8 at 12. Lahat po yun, puro Lagundin lang po pinaiinom ko eh. Mahirap talaga pag inuubo ka kasi pag ubo ka, tuloy-tuloy, pinag-rate ba? Parang ayaw na akong pigilan ng ubo. Hindi na titular na ubo yan. Kailangan gumamit ka na ng Gremex. Pero ngayon, okay na nga po ngayon, linawa talaga. Tsaka lumalabas yung klima mo. Kumahagod yung isip mo. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate, Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang and mga produkto kan Herbs and Nature and Trevenant Corporation, yan po na may Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Fitrum Fat Burner, Gen-C Vitamin C, Gen-C Plus, asin ang Plemex Lagundi Capsule and Syrup. Yan po na mga produkto na yan ay available sa gabos na mga drugstores, mga botika asin pharmacy nationwide. Kaya maski sa po kita magduman mga tugang, maski dyan sa Saradit o sa mapadakul ama ng mga bakalan, may makukuha po kita kaya ng mga produkto kan Herbs and Nature Trevenant. Okay? So, bakit nga ba Kuya John Barrios? Because it's nationwide. Alright? Okay? So, paski sain, makakuha ka mo kaya ng mga produkto. And kung may mga kababayan man kita na nag-aalinlangan, nagdududa na magbakal duman sa mga Saradit, pwede nyo man bisitahon sa mga bistadong bakalan talaga. Pares po kan Mercury Drug Store. So, Watson's Drugstore o kaya yan na South Star Drug, The Generics Pharmacy, yan na Generica Drugstore, maski sain po dyan. So, yaon din sa Albay, gwapang iba eh. Yan na J-Med Pharmacy o kaya dyan sa Ultra Drug, maski sain po dyan, may makukuha ka mo ng mga produkto na yan. And, kung may mga kababayan kita na dahil makaluwa sa indang mga kaharungan, since may mga pigbabantayan pa kitang mga sakit na pwede kitang tamaan anytime, anywhere sa satuyang pagluwa
maluwas. And syempre, habang naman kamo na magkaigwa kamo kayan. So, pwede man kamo magbakal through online. Dawa yaon kamo sa indong mga karangan. Pwede ka mong maka-avail kaya ng mga produkto sa pagi po kan online. I-search nyo po sa Lazada o kaya sa Shopee ang mga online stores kan Herbs and Nature. Search nyo lang Herbs and Nature. Then pag na-search nyo na, i-direct na sa nakamukan app na yan duman sa indang mga produkto, and mapili na sa nakamo kung ano itong mga pigiinom nindo. Then pag napindot nyo na sa mga babakalo nindo, isurat nyo sa mga details kapag pagdideliveran. After a few days, maabot na sana yan sa indo. Syempre, babayadan nyo pag abot. Yan po, paagi para makabakal kayan. Sa mga kababayan, tanaman na naghahapot sa kung sa insinda mabisita sa aga para madali sa tuyang mga tipid promo sa mga produkto na na Gen C Vitamin C and Gen C Plus na may 10 plus 3 capsules, as in 10 plus 1 capsule sa Mercury Drugs Washington and Mercury Drugs Daraga. Yaon po dyan sila Ma'am Hazel and Ma'am Myra sa aga para mag-assist sa indo kung mabakal ka mo kaya ng mga produkto. Magayon na magbakal ka mo pampadagdag yan sa satuyang immune system, and makakatipid pa ka mo. So yaon sinda dyan pag alas 9 ng pagkaaga hasta alas 6 ng pagkabanggi. Okay? So, bisita na sa nakamo dyan sa Mercury Drug Store Washington, as in sa Mercury Drugs Daraga. Kung may mga kahapotan pa kita about sa mga produkto kan Herbs and Nature, may mga pagbate or komento digdi sa programa, ipadarasan na po yan sa samuyang mga numbers. Ang satuyang kaagapay sa kalusugan hotline is 0969-610-8133, 0969-610-8133. Ang satuyang smart line 0981-409-2873. Ang satuyang globe line is 0965-633-0955. Pwede nyo man kaming i-message through the internet. Mas madali po sa Facebook. I-search lang ang Kaagapay sa Kalusugan Legazpi Albay. Don't forget to like and follow na din ang Kaagapay sa Kalusugan Legazpi Albay. Kaagapay sa kalusugan. So, nung matuklasan ko nga po yung Optin, nakatatlong araw pa lang po ako nakaramdam na ako ng bumuti po, tsaka unti-unti na ako hindi masyadong lumuluha. Ang mag-isa panonood ko ng TV, hindi na ako nahihirapan, at saka hindi na katulad yung para kung kailan ko munang ipisip ng konting mata ko para makita ko yung pinapanood ko. Ngayon hindi na lumuluwa yung mata ko, na yung mga tao talaga nahaninag ko na, at saka yung mga tinitingnan ko sa malayo, nahaninag ko na talaga, hindi katulad ng dati. Dati po, mga mata ko po lumuluha. Almost one week po yun. Dumating ko yung kapatid ko galing Manila, binigyan niya ako ng Optin. Yun, nawala na yung pagluluha ng mga mata ko. The best po talaga yung Optin kasi okay na okay ngayon po yung mga mata ko. Magandang balita mula sa Herbs and Nature. Ikinatutuwa po naming ipaalam na mas lalo pa tayong makatitipid sa mga paborito nating produktong natural mula sa Herbs and Nature. Maaari po nating mabili sa mga leading drugstore kagaya ng Mercury Drugstore ang mga produktong ito na nakatipid pack. 10 capsules plus 1 ang mga produktong My Marvel Tahibo Capsules, 4G Antioxidants, Liverade Silimarin, Vitrum Fat Burner, at Optin Lutein. 10 capsules plus 3 naman ang Gen C Vitamin C. 10 plus 5 naman ang Plemex Lagundi Capsule. Kaya ang kalusugan natin, lalong mas maganda sa mas abot kayang halaga. Tipid packs ng mga produkto ng Herbs and Nature, available po sa ating leading drugstores nationwide. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang, inabot na naman kita ng oras sa pagpaaram sa programa. Bago kita magdagos, pasalamatan mo ng mga nakasabay tangon niya na pagkabanggi. Sa technical side, thank you kay Kuya June Napolis.
And sa management kan DCGB, thank you man. Sa management kan Herbs and Nature, maraming salamat po, pati sa mga yaon dyan sa Travenod Corporation, kila Sir Obet, kila Sir Jumar, kila Sir Dearlu, Sir Arnold, Sir Rold, si Dr. Kelly Salvador, si Miss Wang Bravo, si Cowboy Charlie, thank you. Si Master James Alejandro Atenems Turla naman, hali sa Kaagapay sa Kalusugan, Manila. Maraming salamat po sa mga nag-share kan sa ilang experience man. Thank you kila Sir Candido and kay Ma'am Trixie. And sa sain daw mga tugang na tumutok sa satuyang programa, may nagpapabati, may nagpapa-shoutout digdi si si JM Leona. Ang babae ba yun, lalaki? Di bale. Hello po, tabi sa imo. Shoutout tabi sa imo. And mga tugang, magiribanan kita gilayon sa aga, same time, same station, same program, Kaagapay sa Kalusugan. Kaibanan si Kuya Jan Barrios digdi sa nayan sa DZGB 729 kHz. Alas 8 ng pagkabanggi hasta alas 9 ng pagkabanggi. God bless sa Indoga Boss. Adios. Children are our future. Teach them well and let